So yung papuntang shotgun dun, taas dun tayo pupunta. Sa umaga dito marami nagtitinda rito ng mga jersey ng bike sa umaga. Clearing sa taas oh, na ginagawa ka lang. Bago na namang housing, yun oh. Ha? Ano lang? Pagbibidyo lang ng view. Bawal na? Pero yung mga nagbibisikleta, pwede pa rin. Wala pong dadaan dito mga kabahay. Ganon? Sige, babalik ka na ako. Bawal na po biker dyan? Matagal na? Sige, thank you. Bawal na pala sir ang biker dun sa shotgun? Bawal na? Matagal na? Pinara ako sabi bawal na po. Ay, kasi may truck no? Kakatakot no? Oo nga kaya nga parang mag-aanuhan sila pag paliko na ganun Sige, thank you sir. Sayang, bawal na pala sa shotgun. Saka maano na rin kasi mabaho na. Mabaho na rin kasi minsan yung dump truck naghuhulog ng kasi inclined na inclined, naghuhulog ng basura. Pero kasi yung kalye ng shotgun kasi nagawa yan dahil sa nagawa yan talaga dahil sa dump truck. Shout out. Pre, bawal na pala sa shotgun? Oo, bawal na. Matagal na? Oo. Bakit may na-aksidente? Ayaw na lang nila. Ginagawa ng bayan kasi Oo nga. wala nagiinom. Mga rider. Oo, mga rider. Noong una, papasukin sana ako. Kala siguro inspector ako. Oo. Dapat inspector ka. Kaso puminto ako sa kanila. So dahil nga yung shotgun para lang talaga sa Buta natin Dahil yung shotgun, yan yung daanan sa shotgun Dahil yung shotgun na yan para talaga dun sa dump truck na para sa dump site. Pinagbawal na nila yung bisikleta kasi bumabaho na rin yung kalye, tapos naguhulog siya ng mga basura niya Tapos di mo rin masisisi dahil totoo nga yun, maraming gumigimik doon. Maraming nag-iinom, nagdodroga doon sa mga kanal-kanal sa gilid kasi walang ilaw doon Meron pa nga nagmimilagro doon Nagmimilagro, yung mga magsyashota. Meron doon. Sigurado, ganun ang namin doon. Pati mga residente ron, ganun na sinasabi. Kaya totoo yun, kaya siguro binan na nila. Kasi yung mga truck na umaakit doon, nagbabayad nakita mo yung truck kanina, Valenzuela. Nagbabayad
Modesta. Hindi na tayo babalik sa highway. Modesta na tayo. So, sobrang tagal ko nang nagpunta rito sa C6 na to. 10 years. Nakakabisado ko na rin yung mga singit-singit niya. Modesta, Town Proper, Palengke,